Wow! Yo, what's up, Madlang Peps? It's your boy, Chinito Boy. Di ba lang kung Chinito ba? Joke lang. Oo nga pala guys, nag-order nga pala ako ng sa Lazada, which is gimbal tsaka about dyan. Gimbal na 4-axis, 3-axis pala. Ay, nako. So, yun no. So, kita-kits nila mamaya. So, mag-unboxing tayo mamaya. So yeah. Yo, what's up guys? What's up guys? So this is it guys. Yeah, like what I said guys, umorder na ako. And ayun, dumating na siya. So, try natin buksan kung ano ba talaga laman dito sa Lazada na to. Lazada, sana yung binigay mo sa aking item hindi sira ha. Buksan natin yung in-order ko nga pala isang 3-axis gimbal. So para hindi masyadong shaky yung aking pagbablog, tapos may maganda tayong cinematic shots, mga ganun, or mga alam niyo na yun. So, kaya buksan natin. Kasi may gunting dito. Kailangan natin ko muna. So walang gunting, ipin na lang. Pwede pa na buksan dito. Tingnan natin. Well sealed siya sa Lazada. Yan. Ito nang kinahintay natin. Tada! Yan, dumating na nga. Wala siyang damage. May babula pa siya. Wala daw to ng stress daw eh. So, buksan natin. May gunting dito. Yun. Yun. May cutter. Okay. Ito na. Buksan natin. This is it. Kabalot pa siya ng parang ano. So, this is it. May ano pa siya. Papel na nakabalot. Lambot. So, ito po siya guys. Prestigio. Yun na yun. So, a few moments later. Wow! This is it guys. This is it. Uy, parang nakita ko na. Tadan! Ayun. Okay. Meron siyang charging port. Meron din siyang parang hawakan dito. Ay, hindi nakikita mo ito. So, ayun guys. Ito na nga. Ay, meron pa pala naman ito. Ano ito? May warranty pa siya. Tago na po siya. So, ito na po siya guys. Sarap hawakan na. So, ito na po siya guys. So, susubukan natin to guys ha. Step later. So, ayun po guys no. Bago pala sisimulan tong at saka mag-function ng maganda, kailangan mo pala mag-download ng isang application na kailangan dito para umayos yung setup ng ano na to. Tawag dito? Gimbal na to. So, downloadin po naman siya. So, hintayin na ng ilang minuto. Babasahin ko lang muna to. Paano ba ito gawin, okay? So, yun po guys. So, still waiting pa rin tayo. Bagal mo ng internet. Hoy, internet, bilisan mo naman dyan. O nga pala guys, kung napapansin nyo minsan sa aking mga vlog, kung gumaganito ako lagi sa ilong ko, ewan ko, habit ko na yata sa buong buhay ko yan. Kasi since birth, gumaganon talaga ako kasi
Hindi naman sa pagka-baby ano naman. Yung may ano na ako, parang may alam na sa mundo. O, siguro, sabihin natin siguro nasa mga 4 to 5 years old na ako. Lagi talaga ako gumaganyan, sabi ng tatay ko at saka nanay ko. Ewan ko na, habit ko na daw to. At saka kasi feel ko kasi sa tuwing gumaganyan ako, nare-relief yung ilong ko kasi minsan kumakapi kasi minsan yung ilong ko Kaya pagpasensya nyo na ako Tsaka kung sa vlog na to at saka sa next na vlog ko, tawag dyan, bilangin nyo kung nakailan ako ng ganyan sa ilong ko. Tapos kung sino man yung pinaka-accurate na nakakabilang, siguro try natin mag-giveaways. Gusto mo ba yan? Yahoo! Diba? So, kaya lang. So, hintay pa rin tayo ng ilang saglit. So, kita-kits lang mamaya. So, ayan po guys, no? Na-try ko na na-download dyan sa cellphone ko. Kung ano yung da-download. Yung pala is Gimbal Pro. So, susubukan na natin siya ilagay dito. Tsaka, tignan natin kung anong tawag dyan, differences kung maganda ba o hindi. So, kita-kits lang mamaya guys A few moments later. Yo, what's up? So, ayun po guys, no? ito na nga sinasabi ko na ito nga pala yung isang sample video ng ating Prestigio Gimbal. Okay naman po siya. Medyo naninibago ako kasi medyo mabigat yung hawakan. Like before sa ginamit ko yun, masyado mabigat. Kasi nga, cellphone ang hawak ko nun. So sa sample shot tayo ng ilang video na steady pa or hindi steady. So, tickets lang mamaya guys Sige. So ayan guys, lumalakad ako ngayon. Kung maganda ba talaga tingnan. Maglakad. Okay naman siya. Okay ba? Yan nga, tinatry natin maglakad dito sa loob ng aming bahay. Ito, naglalakad na ako. Medyo makakalak na kami dito ngayon. Ayan. So, ewan ko lang kung maganda ba. Ito nga yung sample, naglalakad ako ngayon. So pagkatapos dito, try natin mag-bun naman. That's mamaya guys. So guys, susubukan na naman din tumakbo. Okay? Oh yeah! Tumakbo ako ngayon. Ewan ko lang kung shaky ba to. Okay. So, ayan guys, tatakbo tayo. Tumatakbo na ako. Rinig ko chintas ko. Ewan ko lang maganda pa. Tumatakbo ako ngayon. 2 hours later. A few moments later. So yun po guys, so that's for the vlog today. So pinakita, so pinakita ko lang kung ano meron sa gimbal. Pero pinapawisan ako sa ginawa ko. So kita-kits na lang ulit sa ano pala, sa next vlog natin. Saka don't forget to subscribe, click the bell icon, and leave a like, okay? Scales. But behind closed doors, I'm a fool for you.